guys! Welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan at pag-uusapan natin ng anything about abundant growth. Here, I will talk about the 5 things or 5 habits na kailangan namin i-give up to ensure that we are leading to abundant growth this year. But before I continue, if hindi ka pa nakasubscribe, I invite you to tap that subscribe button sa baba and then hit that notification bell para ma-notify ka meron akong bagong videos. Gusto ko rin kayong i-invite sa ating close Facebook group, Abundant Growth, para tuloy-tuloy lang ang ating usapan about sa pagpapaunlad ng ating mga sarili at ating mga finances. Wala nang patumpik-tumpik pa, let's go to the 5 habits and things that I have to give up para sa Abundant 2019. Number 1. Ang paglilinis ng bahay. Well, actually, let me reword that. Ang masinsinang paglilinis ng bahay. Naglilinis pa rin naman ako, but hindi na ako yung katulad before na talagang magwawalis, and then magmamap, and then magpupunas, yung ganon ka-rigid na paglilinis. Well, bakit ko kailangan i-give up to? Dahil I realized that I waste a lot of time doing these things. Biruin mo, I would waste at least 2 hours, 2.5 hours to do that cleaning stuff almost every day. Kapag hindi ako pagod, almost at least every day. Kapag pagod ako, every other day. I would waste at least 2 hours kasi ako pa ang maghuhugas ng plate, ako pa ang maglilinis ng sahig, ako pa ang magpupunas, ganyan. My husband would just literally take care of the kids, patutulugin niya, that's it. And then I would do everything. Ngayon, natuto na ako. My husband helps. He always cleans the dishes. Well, hindi to the standard ng gusto nating mga nanay ang linis niya ng lababo, but I have to live with it if gusto kong makatipid ako ng oras. As long as clean ang plates, that's good. And then, nilinisin ko ang lababo kapag medyo hindi ako pagod or kapag meron akong free time. Ang paglilinis naman, natutunan ko ng live in the chaos. Alam nyo yung, hindi naman siya madumi, filthy na as in magkakasakit ka dahil super dumi ng paligid mo. But yung magulo lang siya, yung magulo, yung nagkalat yung laruan ng mga bata. I learned to accept na kung ano lang ang kayang tulong ng mga bata, that's it. You don't, expect too much from the linis of kids. Mine are 8 years old and 6 years old. So, simpleng ligpit lang ng gamit nila, lagay ng toys nila sa mga lugar na kung saan nila dapat ilagay. Extra time to do the things I love, and one of them is creating videos for you. So, this is one way na napapaunlad ko ang sarili ko kasi I prepare the topics that I discuss in my channel. So, nakakapag-aral ako, nakakapag-research ako, and that is an additional growth for myself. Number 2. I will give up on buying things. So, para ma-achieve mo si number 1, yung may ignore mo yung gulo ng bahay, kailangan kapartner nito si minimalism. So, trying hard minimalist ako. So, nagsistart kami. Actually, we started selling our stuff October last year. Nag-join kami ng 2 garage sale. It's good. And then, one tip para dun sa mga nanay na ayaw na yung, alam niyo yung, para makatipid na kayo sa oras, this year, sa school year na to, kasi ang school year dito starts in February. So, nung nasa Pilipinas kami, namili na ako ng white socks. White lang lahat, para pareho itsura nila. So, para mawala man ang partner nila, o kung hindi ko man mahagilap kung nasan yung kabilang paa ng kanilang socks, okay lang kasi magkakamukha naman sila. Plus, madaling linisin. Alam niyo yan, kasi ibababad nyo lang. So, paghirap na kayo magkuskos, lagyan lang ng Clorox, good to go na ulit. So, madaling labhan kapag puti. Hindi na kami masyadong namili ng gamit, ng mga damit namin. Minimalist na rin kami. We bought yung mga quality clothes na wag pala kayo ma-intimidate sa suot ko kasi papasok ako ng office. So, siningit ko lang yung paggagawa ng video kasi medyo delayed na ako. Anyway, ganyan. So, yon, bumili na kami ng quality clothes na pwede naming masuot na paulit-ulit towards the end until sa susunod namin na shopping time, which is at the end of this year. So, 1 whole year walang shopping, paulit-ulit ng damit. And then at the end of the year, doon palang mamimili ng quality clothes. At
Mind you, yung mga pinamili namin last year, okay pa siya this year. So, nadagdagan lang siya. So, okay pa, di ba? Tipid sa budget, tipid din sa ligpitin, at tipid sa kalat. Number 3, ito ay habit katamaran. Yes, tamad po ako. May mga times po na kailangan ko nang gawin, ipinupush back ko pa. Well, actually, procrastinating ang tawag dyan. Well, kailangan kong i-give up ang katamaran kung gusto kong maging successful ang aking 2019. Meron akong mga vision. Actually, kailangan natin gumawa ng vision board. Let's do that together actually on a separate video. Kailangan kong gumawa ng mga vision kung ano ba talaga ang gusto ko. When I was 34, which is last year, I realized na I want to do something for myself, which is my own brand. Kaya nag-start akong gumawa ng video. Gusto kong makilala dun sa mga bagay na gusto kong ginagawa or gusto kong pinag-uusapan. This is simply uniquely me. That's why yung mga una kong videos, those were just vlogs. Hindi ko kinaya yon kasi hindi ko kinaya yung ano bang i-film ko. Wala namang interesting na nangyayari sa amin everyday. And then, nung nag-stop ako ng vlogging, nag-isip ako, sabi ko, parang I want to go back. And then, I want to go back and discuss kung ano ba talaga yung gusto ko na pag-uusapan. And this year, towards the end of last year, na-realize ko na gusto ko ng personal growth, yung makakapag-create ako ng sarili kong brand on my own. Na-i-inspire ako of the likes of Bianca Gonzalez. I watch yung mga girl boss videos na self-made business women sila, na wala silang background ng business sa family but they made it. They have multiple streams of income. That is actually my plan. So, kung gusto mong sumabay sa akin, subscribe ka na dyan. Kung hindi ka pa rin nakapag-subscribe until this time. Number 4. Ewan ko kung makakarelate kayo. Panonood ng TV. Yes. Actually, last year pa, we have to give up yung panonood ng TV. Last year, ginawa namin yun kasi yung assignments ng mga bata, that's the only time na pwede din na lumalabas yung mga palabas na gusto namin. I like Halik. You know, gusto kong panoorin yung Halik, na intriga ko how will it end. But unfortunately, I can only watch it on a Saturday and a Friday, TFC time slot. Kasi kailangan kong mag-prioritize. And what is the priority? Family. Kasi syempre, apart from pagpaplano ng abundant growth for myself, I also plan na mag-grow them into good personality ang aking mga chikiting and then influence my husband. So before I influence you, I influence my husband, which is the nearest person to me. I have to give up on watching TV kasi TV takes up the time. So, during the time of all the palabas na gusto kong panoorin, we study, we sit down together, or we read a book, things like that. Well, the reading of the books is a work in progress kasi ngayon pa lang ulit namin binabalik yun. Medyo nag-stop kasi kami nun. But, I cannot deny na habang hindi nanonood ng TV, of course, nag-YouTube, nanonood ng YouTube. But, the good thing about YouTube is kontrolado mo kasi yung oras mo. You can always do a replay of what you were watching, o kapag hindi mo na-catch up kasi may ginagawa kang something else, then you can just simply go back. And number 5 is ang pagpupuyat. Way back pa high school, ako po ay puyaters na. Ako po, meron mang club ng puyat, puyat club, ganyan. Ako po ay member niyan at mahilig po akong magpuyat. Ang pinakamaaga kong tulog ay 11 o'clock. Hindi yan occasional lang, everyday po yan. So, last year, nagkasakit ako, humina yung katawan ko, I realized that I needed the sleep. So, nag-try akong, actually, ang target ko is 10 o'clock. Namimit ko naman siya. Namimit ko din ang tulog na 7 to 8 hours. Masaya na ako pag may 7 hours ako, actually. And it improved me. So, ngayon, pag bandang 10 o'clock, actually, inaantok na ako. And then, I wake up. Masaya ako pag hindi ako nagigising in the wee hours of the morning, yung bigla kang parang maiihi, tapos bigla ka lang parang magigising. Masaya na ako pag tuloy-tuloy na from 10 to 5, tulog ako, masaya ako nun. Pero doon mo pala marirealize na habang nakakagawa ka ng magandang tulog, inaantok ka din. Siguro, ang body is like, okay, pinagpahinga mo ko and you need more rest. So, yun yung nafe-feel ko ngayon, which is actually good kasi good sleep
means good, healthy mind. So, nakakapag-isip ako ng mga magandang topic na madidiscuss dito o sa channel na ito. So, na-realize ko na this year, my body really needs the rest that it deserves. So, that's it for me in this video, guys. Kayo naman, ano ang mga bad habits, or bad things na kailangan nyong i-give up para mas maplano ninyo ng maayos or maging abundant ang inyong 2019. Let me hear about that on the comment section below. I would like to engage with you all. Again, please join our close Facebook group para tuloy-tuloy ang ating discussion. Kahit na wala akong video, tuloy-tuloy ang discussion natin about abundant growth. And let's continue to inspire each other, and let's give love, love, love only on this channel. See you again on the next video. Bye!